Ito na ang kabuuan ng surprise birthday party ni nanay. Andyan yung mga preparation sa bahay ng ate ko, sa bahay ng nanay namin, everything. Nandyan lahat. Surprise reveals, video reactions, andyan din mga compilations ng photos during the surprise party ni nanay na makikita talaga na napasaya namin siya, and really thank the Lord sa buhay ng nanay namin sa kanyang 60th birthday. Kunyari, iimbitahin lang nila si nanay, pupunta daw sila sa bukid at dadalhin yung mga pagkain. Ang galing talaga ng tita namin na yan eh. Julia, iprasar mo ang buhok mo, anak ko. Ang kag-adyan pa ka, mga nakasagdagbag mo. Okay, sabado na. Agad? Oh, hindi ka magpatulan. Ay mo, nagbato na mo. Pang Famas Award talaga tong bunsong kapatid ni nanay na si Tita Nilpa eh. So, di ba nakasukat ni birthday celebrant? Pagtagarin ba din ako? Hindi na. Hindi niya, makita mo lahat nila kayo mabuto. Na mga lakto. Gwapo ka lang kan. Nagkalpo ka mo tan. Sadya kaya ati tutulis ko na kung yan ang buo. Ah. Pantay sa drive. Tumikat ko na, tumula mas. Nakaluto nga ro doon, nila na yan? Ay, hindi. Ay, hindi ko kaya. Bata mag-make up ang girl. Kakasano yung pagkapit-bitan sa naging maluto. Kasanan yung gabit-bitin na kita. Biala, bibitan nyo na kita makan nga nakatry. Deta ka lang kanong artihanda na. Wala na ni nanay. Dede lang to. Ang lupes na mo pa lang mabaling ang rumorti balay. Kung makikita nyo ngayon, habang nandyan sila tita ko, si Tita Nilpa, Alam sa matang naman mo kapatid supat. ni nanay bunso niyang kapatid yan. Pumunta sila sa bahay para kunwari, pupunta daw sila sa Jaaway. Uh-oh. Nagitilang ulo kami, ti makaawat ka dito. Intayon manang di Jaaway. May bus to. Ay, ang dali ni close mo DJ. Kasi Kunwari lang yun. Narumar Dahil kayo. Hindi talaga niya alam na merong siyang surprise party dun sa bahay ng ate namin. Which is the same barangay lang din. Ayun no, nakabihis na si nanay. Siyempre, hindi yan mag-dress dahil alam niya pupunta sila sa bukid. Pero totoo, meron siyang surprise party. At dadali na ng pagkain na yan sa bahay ng ate namin. So, ayan, nakikita nyo, di ba dyan? Nakikita nyo dyan.
binabalot na nila yung mga pinaluto kay nanay kasi kung hindi kami magpapaluto sa kanya ng mga pagkain, mapapaisip kasi yan eh. So, kaya ang ginawa natin namin, nagpaluto siya ng marami para kunwari wala talaga siyang surprise party. Hindi masayang yung effort pa mamaya pag hindi namin siya pinaghanda or hindi namin siya pinagluto. Alam mo yun. Ayan. Tignan nyo. Nagtatampo na si nanay kasi wala daw bumati sa kanya. Maski yung kanyang mga apo. Pag di ka Ayaw nag-gown, niya Nay. mag-dress. Kasi nga, ang sabi ng tita namin, Ako mati naka-gown na. pupunta lang daw sila sa bukid. Naka-lipstick na pa yun. Kaya pag Kaya nagdigo sa nakapantalon lang siya. At syempre nakakulay pula kasi yun Kailangan ang mo na nakadaduleta motif na. sa kanyang surprise Etas, birthday cling wrap. party. Simple lang naman yun Wala guys. ka datakling rap. Ayan na. So, ready na sila. Pupunta na daw sila kunwari. Hindi buko sa ano. Totoo. Pupunta sila dun sa bahay ng ate namin. Nay! Ay! Kami! A few moments later. Okay, so ito na nga. Ito na. Dumating na sila sa bahay. Di dalang budget ng balayan. Gongol na. Ayan. Nagpe-prepare na sila sa bahay ng ate namin. Super excited na din sila, guys. Maski nga kami ng kapatid ko dito, super excited din. Kasi wala talagang kamalay-malay si nanay sa surprise party namin sa kanya. Andiyan na sila? Basta ka nun? Dadan. Antay ko na. Happy birthday. Excuse me, lalagay na Ayan. So, hindi pa doon nagtatapos yung surprise party kay nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, nanay. Opening prayer na pala, hindi ko kasi sila naririnig. Anyway, it was led by our eldest sister, si Ate Jo. Thank you, Te, for your life. May God bless you always. Oy, Nay.
One, two, three. Okay. One, two, three. May apa paglukotan. Naimot. Apa basta naman yun? Panait naman yun. Blue Hills. Ano dilapit dito? Red Hill din. Apay na nga, dati take na kaya ka tinangigaw eh. Manang Joshak mamang picture. Ito ba ang tibing oh? Shak ya. 1, 2, 3. Go. Talis na Makati sa lamig. Family group to pa. Ano, pumali ka may siya. Hi, good ulo ng mother. Sigurado nga nagpicture ka niya na. Ano nakabidyo ka? Ano ba nagtawag ikat? Okay. Brother, nakinig. Kata na lang. Brother, anak ko. Ako pa. Pagkakita ko na kita na brother. Lata pa. Okay, hindi. Magkipit-kitan. Marunong. Ano yun? Ikaw nga lang. Hindi. Yeah, that's brother, pagkakasir lang, brother ka, pagkakasir kipicture ka. Pesos sila magmakulang message na yun.
picture. May mic? Maybe. Hanggang pag-break niya. Ha? Hanggang pag-break? Ang nangat ka, talon mo. Mali lang. Ito lang. Ito ang mundo yan. Nalakas na nag-picture. Ang yung gusto ay sa sabi. Ito nawat. Favorite ako. Nakano favorite ako? Paano sa black din ng gamit ko? Mali ata eh. Habang nag-taxi ng kilomilyon. Ay, di. Dayan nga. Dayan. Dayan. Kaya mo tingnan mo. Gata. Nakibasuta na. Happy birthday to you. Di mo kadlip ni batang tiyapo. Happy birthday to you. Sino? Jella? Ito picture daw. Dokang buya. Jessie, take a picture. Ako pus. Ayan, may posto dahil ada kwarta na. Di pa magtinim pa. Ayan, bleeding. Dan. Kompleto kami mo. Kaya ka kompleto ulit ah. Ano ka mo? Ano ka nag-picture daw mo anak? Pati mo nag-plaster. Uy. Kaya ka ito natin. Medyo face wash na nakat na. Kaya alam mo. Awa ka, ba't po nang tiwarin tayo? Lagi tayo ampon nila na. Ba't Edgar, mari. Awan ko na, mari ko na. Apa dito? Lagi sa bago na.
Kalang lang natin ito. Di na ako. Hindi ka ulit na. Sapay pinagtugaw da. Apa ganito? Kalang lang ade di Edgar ke ni Auntie Maribel. Jadi ito inauna na. O di yung soba daw nilolo dado. Ang lahat na nilolo dado. Ay na, malpas na, makapanan ka. Prepare pa lang naman yun. Kasi sa mga dando na mga represyon ka abirat ka na, abirat. Ay, siya mo sa tuko. Mga kapatid, busy daw mga ko. At ang ito, ko. Dakamipay! Ay, picture kami na ba? Dakamipay ah! Ay, pa, isali kayo? Dakamipay! Kadwa ni Manang Jo. Ang picture kami mas. Buwan, mati. So, One, two, three. Pwede ba balik ikas dyan? Gamay ka. Kasta. yagang ka, mabisin kami. One, one more. Tibig piso na. One, two, three. Sumahaan. Ay, ito. Ulit. Silatan. Okay, one, two, May pason! Ay, dating kayo pa-check pa ni Papa. Ay, si talagang nag-isang dati-dati. Kaya naman. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay. Ang baling ulit pa sa daw. Happy birthday Facebook? to you. Happy birthday, happy Ay, sa dati sa batas ng itang lipol. Hindi na, Ano makipag-lota at ice-cream na to? Lupay Ako mo na lang ito. Bakit sabi mo tiro? Mo, chup-chup.
Nagkapit po sa simility. Happy birthday, Auntie! Oh. God bless you always. Kasi po dapat Oh, tinatawag. anak ko to, napigsa. Happy birthday, Manang! Hey, Simon, Yusuf Chancan. God bless you. Thank you. Hi, hi. Happy and blessed birthday po. Ay. Happy birthday po. Very excited to celebrate work po sa life niyo. Enjoy your day and may God continue to bless you, guide you, and protect you. God bless you po. Hi, Auntie! Happy birthday! Happy 50th birthday po. Sabay lang po. Yung wala yung sinanay, yung Bianca. And happy po kayo always. Ayun po, happy birthday! Siyempre talaga pa kanya. Happy birthday, FF! Welcome to the senior world. Thank you, my friend. Thank you so much, Nay Kadibitian and Miss Katuli Julia. I pray to God for your long, satisfied life, Hannah. God bless you always. I love you, Nay. Thank you. Dual citizenship, another discount. Happy birthday, wish ko na kayo na Kaniriing ko ta, kaririing ko. Oh, nagkatawa. Meron ako mapantay din. Drinks. Ganda rin doon. Ulit agad yung salitahan ta. Birthday namin. Apa yung katibtugan? Oh. Surprise kayo, surprise niyo. Kailangan mag-kibig na garbo. Sa gabi at least. Parang dahil tayo pumasyon para makapasyon ako na nakawan. Basta ako. Yay! Birthday na. Sabi ko din, everything pa din na. Napatay mo na nakakita ng lapit. Oy! Dapat, dapat. Sige, pwede ko pa yung message kasi din pa. Ang paya na! Daan pa na dyan, kamo. Hello, sister. It's your 16th. Happy Diamond Jubilee Diba? birthday. Pagharap mo siguro ng yes.
birthday mo. It's a prank! May surprise. 60 years old ka. Lumakit ka. Sa bali tipig sa mo, nakaslaidin. Saan ka pumunta? Nagluto ko. Napanuhin ako. Dapat, nagtutuwa ka ng tan. Nagpapantay kita. Tres Marias no. Nagbited ka dito ko sa ulan. Lalo ka Jackie, sigurado mo ito na sa ulan. Ibag pa kanyang sister. Dual citizen ka, ha? Filipino citizen, Ken senior citizen. Congratulations! Card holder ka na rin. Enjoy your 20% discount ken ti amin nga papanam. Kasta talaga ti senior. Wish you more good health. Ni Apo Diyos kanayon ti mang tarabay kanyam. May you have more long years to enjoy life. Again, sister, happy 60th birthday. I love you. God bless you. God bless you. I love you. Salamat sa mga kapatid ko, mga sponsors, mga The Cristobals. Thank you sa pagkikipag-cooperate niyo sa surprise party ni nanay.